morning! Ayan, so ngayon ang lulutuin naman natin ay ang sinabawang isda sa patola. Ayan, so yung mga ingredients natin mga mamshi, pinaghalo-halo na natin. Yung tomato, onion, tsaka yung green chili. So, lalagyan na natin siya ng 2 tasang tubig. Ayan. So, ngayon, papakuluin muna natin siya. Ayan. So, hintayin natin siyang kumulo. So, ayan mga mamshi, kulong-kulo na siya. So, ilalagay na natin yung isda. Ayan. So, nalagyan na natin to ng salt, tangina. Ayan. So, tatakpan ulit natin siya. Mga 15 or 20 minutes, ayan. So, hihintay lang natin na maluto yung isda. So, ilalagay na natin mga mamshi yung patola. Ayan. Ayan. Kung gusto niyo mga mamshi, dagdagan pa ng asin yung, yung ulam natin. So, dagdagan nyo na lang. Kung hindi pa okay yung panglasa nyo. Ayan. So, tatakpan ulit natin siya para maluto yung patola. Ayan, lagyan natin ng konting betchin or seasoning. So, tatakpan ulit natin. 2 minutes lang mga mamshi. So, ayan mga mamshi, luto na yung patola. Ayan. Ayan. Ayan o. Luto na siya. So, ilalagay na natin yung kalamansi. 10 piraso or kung ilan yung gusto yung ilagay. Depende sa panglasa niyo mga mamshi. Ayan. Kasi ako gusto ko yung maasim-asim. So, ayan. Hintayin natin siyang kumulo. Okay na yan mga mamshi. Ready to eat na to mga mamshi. Ayan, ang bango-bango ng patola mga mamshi. Ayan na mga mamshi. Ready to eat na yan mga mamshi. Ayan. Ayan na mga mamshi, ang sinabawang isda sa patola. Ayan, so yummy. Ayan. Thank you for watching mga mamshi.